mga kapudibi, today kakain po tayo ng ginataang langka at meron tayo ditong pritong pampano mga kapudibi. Ang drinks natin, tubig. Bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibi, malinis na yung kamay namin mga tagay Kapampangan. Ay, ang dami nag-request nito. Yung ginataang langka sila. Grace Cervantes, Maria Ariola, Vincent Telpetes, Raquel Gisalan, at si Sheila Ponciano. Ayan. Yes. Ito na po yung request nyo. Yung iba gusto nila tilapia, pork, no, Tsaka ginataang alimasag. oh, gusto nila may alimasag daw Oo. yung ginataang langka. So, yan to lang po yung pampano na available sa palengke namin dito. Yes, yung namin. Mga kapudibi, kain na po tayo. Yung available dito sa atin. Yan. Tabi ko muna yung tubig ko. Tabi namin yung tubig, syempre. Pero at least nagawa natin yung Request ginataan nila. Ginataang langka. Sarap-sarap nito. Yan. Masarap tumanghang. Kinain na talaga yung Lara. Yes. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Mga tana po. Mga tamo. Naman. Anghang. Wapin. Kaya paras ko. Masarap naman talaga ang ginataang pag medyo maanghang, di ba? Yaman niya. Yan, pangaluto. Ang daming gata. Yung gata ng niyog. Oops. Yan lang talaga siya. Nabili namin yan sa palengke. Ayan. Gata, tapos pampano, tapos kanin. Sarap. Naman. I did this. Naman. Sige.
Sili pala to. Hmm. Kahit anong isda yan, no? Pwedeng i-partner, no? Galunggong. Bangus. Kaya kanina kasi pumunta kami ng palengke. Pasarado na sila. Kasi oras nila kami pumunta. Kaya pampano yung available na nakita namin. Yung tilapia, ganun lang kaliit. Maliit lang. Masarap naman pampano. Pampano. Mahal nga lang, no? Yes, 450 yung kilo. Cheers tayo, Bal. Cheers. Ang sarap. Kanin pa. Ayun na. Ang sili. Sige. Tinabi ko. Tinabi ko para sa'yo. May ulo pa. Ang linis, oh. Meron pa akong ulo. Tingnan mo mata niya. Wala na yung puso.
Ala na yung laman ng pusa. Ang sarap ng ginataang langka. Yan. Mm-mm. Kung wala kayong langka, pwede pong kamansin, eh, Bal? Mm-mm. Masarap din yan. Okay, shoutout po. Shoutout po kay... Hindi, ito. Birthday niya. Happy birthday kay Princess Cyril. Ayan. Message ng mama niya. Sabi ng mama niya, "My Princess Cyril, mahal na mahal ka namin. Love you, ingat lagi." From Mama Princess Joy Nava from Angono, Rizal. Ayan. Happy birthday, Princess Cyril. 12 years old na siya, Bal. Happy birthday. Happy birthday, baby! Yan. At kay Baby Allison, yan, baby girl ko. Happy birthday, baby Advance happy Alison! birthday, malapit ang birthday ng baby girl ko, yan. And syempre, kay Tita Olivia, shoutout po, get well soon, Tita. At kay Tita Nelly Pineda, at kay Tita Cynthia, ayan, shoutout po. Tita Baby Dimla, at kay Nanay Babe Kaluya, Yes. at kay Camille Garsalia, Ruby Garsalia, Ellis Garsalia, ayan. Shout po, Baby Allison, Catherine Bugoy, ayan. Shoutout sa inyo At lahat. shoutout kay po. Brian Kisana, yan. Shoutout, love you all. Jaisel, hello! Ayan, nakapudibis agi sa mina naman yung pamangan mi. Ang ganak yun yung video mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi. Love you.